Magandang hapon sa inyo mga kameng. Happy New Year sa ating lahat and welcome back sa channel natin. And for today's video, share ko sa inyo yung bagong unlimited data registration link na ginawa ni Sir Jimeng. Mabilis ang video lang. Yan, Happy New Year sa ating lahat mga kameng. Yan, ang kailangan nyo pala dito ay SIM regular SIM, Gcash na 349. Pag nasa load na yung inyong hindi pwede. Dapat nasa Gcash siya. Yun yung kailangan na kasi sa Gcash siya pa-bypass. Bibili kayo ng Gcash para ma-bypass yung limited. Hindi siya pwedeng load na. Pakita ko sa inyo yung paano mag-register. Yan. Itong SIM na to is yung mga pwedeng SIM pala dito. Yung mga regular SIM lang. Bawal yung racket SIM. Yung galing sa mga modem na SIM. Yan, lang. Yung mga bibili lang sa mga retail store ng SIM. Yan. Simulan na natin. Punta muna tayo sa ating cellphone. Siyempre, like mo naman yung video. And share mo na din. Yan. Let's go. Simulan na natin.